guys! Rizal here. Welcome back to my channel. Ang video natin today is kakaibang video. Gagamitin ko guys for the very first time ang Dermadry. Isa tong device na nakakatulong sa ating mga pawising, mga kamay, paa, or sa case ko, gagamitin ko siya sa aking kilikili. Kasi salamat naman sa kanya, no? Hindi naman pawisin yung aking kamay nor yung aking mga paa. So, yung akin, kilikili guys, though hindi naman siya like sobrang, pero dumadating talaga sa point na as in, meron talagang like patch yung suot mo na damit kapag namamasa yung kilikili mo. Nanonotice ko siya, especially kapag umaattend ako ng mga parties, hindi ko alam kung bakit. Like, yan yung time na gusto mo na clear yung kilikili area mo, pero dun siya ano bang tawag dun? Nagpa-patch ba? Yung, kasi nga, basa yung kilikili. Napapansin ko naman na basa yung kilikili ko, pero most of the time, hinahayaan ko lang siya guys, as long as hindi siya umaamoy, okay lang sa akin. Pero kung pwedeng hindi na siya mag-sweat at all, why not, diba? Especially yung sa iba na kamay at saka paa, na bothering sa kanila, meron tayong device na makakatulong sa excessive sweating. So yes, today ipapakita ko sa inyo guys kung paano gamitin yung Dermadry. Gusto ko lang sabihin na itong video na to, sponsored siya guys. Pero teka lang, mag-explain ako. Alam ko na parang mapapadalawang isip yung iba na nag-work ba talaga yan? I-sponsored yan. Ang tagal na nilang nag-contact sa akin. Nasa US pa kami nila, nag-contact na sila. Pero hindi ako nag-oo agad. Chinek ko yung reviews ng website nila. And in fairness naman talaga sa mga reviews, I will leave the website in the description box guys. Most of the reviews doon, as in sobrang positive talaga. I did not stop there though kasi alam ko na yung ibang website, pinipili lang nila yung ipopost nila na review. Hindi ko sinasabi na Dermadry pinipili nila yung review nila. Pero just to be sure, nanonood din ako ng mga videos ng ibang YouTuber na nag-feature nitong device na to. And meron ako mga nababasa sa comment na nag-work talaga din sa kanila. And nakaka-receive din siya ng maraming likes. So, ipapakita ko sa inyo yung laman nitong box na to guys. Yung sinend nila sa akin is yung whole package guys. Like, meron siya pang treatment sa underarms, sa hands, at saka sa feet. Pero pwede ka din pumili ng package na pang feet lang, kung yun lang yung kailangan mong i-treat, or underarms lang. So, ang laman ng kahon ay, so meron tayong adapter or plug adapter, the cable, controller, 1 pair of underarm electrode, 4 underarm pockets, instruction manual, hand and foot electrode, towels, and of course, the case. So, before mo siya gamitin, i-check mo muna yung instructions, guys, kung paano siya gamitin, of course. So, meron dito mga contraindications. Please make sure na basahin nyo yun para malaman natin kung pwede sa inyo to or hindi. Meron din siyang indications, guys, kung anong level ang iyong pamamawis. So, meron siya dito for the hands and feet, and then below for the underarms. I would check the underarm. So, level 1, the skin is moderately moist, sweat spots in clothing, measuring 5 to 10 centimeters. Doon ako pumasok sa level 1, kasi yung level 2, mga 10 to 20 cm na daw na sweat spot eh. And level 3 is over 20 cm na sweat spot. So, once na-indicate mo na ako anong level ka, it will give you the treatment schedule. So, for level 1, I will have to do 3 to 5 times per week for about 1 to 2 weeks only. Now, let's go ahead and use this. I'm gonna show you guys how to use this thing. Okay, so gagamitin natin yung case itself. Ito para sa kamay at saka sa paa lang. Kung kilikili lang, hindi mo na to kailangan. Now, ito, maseseparate siya. So, hindi ka nakastuck sa ganitong posisyon lang. Kasi, pwede mong maseparate. Pwedeng ilagay mo dito yung isa. Ganun ka sa kamay. Ganun ka sa kamay. Ganon. Now, it's time to put the electrode. Ito, again, para sa hands and feet lang. Yung electrode para sa kilikili, yung maliit. And then, you will cover the electrodes with the towels. So, kailangan mo i-connect yung cables sa electrode, tapos i-connect mo siya sa iyong controller. Now, kailangan natin ng tubig. So, hindi natin masasabay i-treat yung kilikili, paa, at saka yung ating kamay, guys, kasi isa lang yung controller natin and gamit na yung dalawa sa like isang treatment pa lang. So, you have to do it one at a time. Ayan, meron na tayong tigfa 500 ml na tubig. Lagay natin dito. Yung tubig na to guys, tap water lang ha. Hindi kailangan ng mineral water. Wala. They recommend na tap water. 500 ml here. Now, ready na natin i-plug
sa power yung ating adapter. So, kailangan yung controller mo is within your reach, just in case kailangan mo siyang i-off or ewan ko kung anong kailangan mong gawin. So, sa nakikita nyo, nagbi-blink-blink siya sa kilikili na area, diba? Press mo lang to, yung tao, and magpapalit yung magbi-blink na area. So, kapag press mo yan, magpapalit siya sa hands or sa feet. So, keep pressing hanggang sa mapunta sa desired na treatment area na gusto mo. So, obviously, ilalagay ko siya sa kamay. Para sa kamay na treatment, the duration is 20 minutes. Ready na mag-deliver ng treatment yung ating device. So, all you have to do is to long press or like press it for 3 seconds yung ating power button. Kapag nakita mo na nag-light up na yung green na light dyan, that means it's ready. So, lagay mo na yung iyong kamay sa case. Ganun. Oh, it feels really good. Hindi naman siya nangunguryente. Nangunguryente talaga. Fini-feel ko lang siya kung like mainit ba siya or ano. Hindi naman siya mainit. Meron siyang tingling sensation. And medyo mainit-init siya ng slight. Hindi siya like parang nagnanumb ng slight yung kamay ko. Very slight lang naman. Ooh! Ala guys, parang may tumutusok-tusok ng very slight. Hindi siya masakit ha. Hindi talaga siya masakit, promise. Pero parang may very gentle na tumutusok-tusok sa kamay mo. Yung parang, ano bang Tagalog nun? Sa Bisaya, nagbinhod. Na parang may, yun, parang ganun, naminhod. Hala guys, nafe-feel ko talaga siya ng bonggang-bongga. And habang tumatagal, mas lalong parang may kuryente ng very, very light. Very, very light lang naman. Habang tumatagal, mas lalong lumalamig. Maybe because I have my AC on and nakaano ako sa tubig. Lumalamig yung kamay ko and mas nafe-feel ko yung mga parang mga kuryente na very, very light. Meron talaga tumutusok-tusok na konti, besh. Mafe-feel mo talaga siya, guys, na parang it's working. Na parang it's doing its thing. Kasi yun nga, yung parang naminhod. Ano pang Tagalog nun, eh? I'm not gonna stay here for 20 minutes kasi nga hindi ko naman kailangan i-treat yung kamay ko. Naganon ako ng mga 3 minutes lang. And, na-feel ko talaga siya ng bongga. Gosh. So, yun yung gagawin mo for 20 minutes para sa kamay. Same with sa iyong paa. Ganun din yung gagawin mo. So, now, sa kilikili na tayo, guys. Gawin na natin ang ating kilikili. Close up para sa kilikili naman tayo. Kilikili time! Meron tayong dalawang underarms electrode. Lagay natin yung yan. So, ito yung nakakonect sa ating controller. So, yan, ready na yan. Pero hindi pa naka-plug yung ating controller. So, wala pa yung power. Now, kailangan natin tong basain, guys. Kailangan natin tong isoak sa tubig. Ito yung mga underarm pockets. Just to make sure na ma-distribute yung current properly sa ating kilikili. So, soak natin siya sa tubig. Ready na yung ating mga pockets. Now, we're ready to insert the electrode. Make sure na covered talaga ng maayos si electrode ng ating pocket. So, insert mo siya ng maayos dun. I-select natin yung underarms, which in my case, selected na yung underarms. Again, you will just have to press this person logo here. And, punta kayo sa iba-ibang treatment areas. So, yan. Underarms na siya. So, just hold the power button hanggang sa mag-light yung green. Ready na tayong ilagay sa ating kilikili. Wait, parang medyo tatakot ako ah. Wait. Yan. So far, so good. Yan. Woo! Okay. So far, wait. Ayusin natin. Nararamdaman ko yung gumaganon sa aking kilikili. Nakakakiliti siya, in fairness sa kanya. Para ma-treat talaga ng maayos, these pockets, electrodes needs to stay there for 15 minutes. Now, kung sobrang hindi nyo na talaga kaya, like sobrang kinikiliti kayo, or
Kung hindi nyo kaya yung gumaganon-ganon na mga medyo kurente na feeling, then, tigilan nyo na. Kapag hindi nyo na kaya, ganyan naman talaga sa buhay. Kapag hindi mo na kaya, tumigil ka na. Okay lang yan. So far, I have 13 minutes left. And nafe-feel ko gumaganon-ganon siya, guys. Hindi naman siya as in sobrang bothering. 15 minutes, text-text ka, ganon-ganon. Wala ka naman ka-text, feeler ka din. For some reason, itong side na to, ang mas nafe-feel ko yung mga parang gumaganon-ganon na mga ano. Hindi naman siya masakit, guys. Parang nakakashock lang. Parang very unusual na feeling ba? Sa kilikili mo may gumaganon-ganon. I will let it sit there for 15 minutes. I will get back to you guys mamaya kapag malapit na matapos yung ating treatment for the day. 4 minutes left. Sabi ko kanina, pupunta ako dun sa kwarto. Hindi pala ako makamove kasi naka-plug naman to. Oy, so nandito lang ako kanina pa. 4 minutes left. Asan na tayo? Dito, ito ba yun? 4 minutes left. And sabi pala sa instruction manual, kapag nag-dry yung underarm pockets, pwede mo siyang i-moisten ng tubig just to make sure na hindi siya dry. So, it's very important na basa yung pockets, guys, just to distribute the you know, treatment properly. Char. Sabi din sa instruction manual, o diba, na-memorize ko na siya, guys, kasi kanina pa ako nakaupo dito. Kapag malapit na siya sa time, so, kapag 1 minute left na lang, nag-change siya sa seconds. So, right now, it's still 3, but later on, nag-change siya sa seconds. Mga 5 minutes into the treatment, nasanay na yung kilikili ko sa mga gumaganon-ganon na slide. Again, hindi siya bothering at all. Siguro, pag first lang, parang medyo masyusyuka kasi parang may gumaganon, pero masasanay din yung iyong kilikili. So, before ka, like, sobrang mag-give up naman, anuhin mo muna, i-feel mo muna siya ng slide. Like, i-feel mo muna siya, and yeah, masasanay ka rin. So, yan! Patapos na tayo! Oh my goodness! 4, 3, 2, 1, 0! We did it! Tapos, automatic na siya mag-go-off, guys, kasi dapat 15 minutes lang talaga each treatment. So, we are done! Kumusta yung ating kilikili bells? Guys, so far, so good. Like, nafe-feel ko talaga, like right now, basa siya kasi basa yung nilagay ko sa kilikili ko. Pero nafe-feel ko talaga na meron talaga siyang ginagawa, which is good. Para sa akin, for first treatment, nafe-feel ko talaga na nag-work siya. Again, medyo basa pa siya kasi meron tayong basa na packet na nilagay. Pero, hindi siya yung malagkit sa feeling, wala. Hindi siya ganun na klaseng basa. So far, so good naman siya. Kung plano nyong bilhin to, please do your own research. Kasi hindi siya mura, guys. Ililive ko yung mga presyo sa description box. Kasi iba-iba yung presyo. Depende sa package na gusto nyo. Kasi ito, yung sinend nila sa akin, the whole package na yung included na yung underarms and for hands and feet. I believe merong pack na pang underarms lang na wala yung plates kanina para sa hands and sa feet. So, ililive ko yung presyo ng mga package sa description box, as well as the links of Dermadry. And yun na yung video, guys. Thank you so much for watching. Please do like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye! Mwah!